Noong magsimula ang pandemic ay unti-unti na ding nagsimulang magbago ang buhay ng bawat tao. Yung mga simpleng bagay lang noon pero ngayon nagiging komplikado at lahat ay apektado. Ala, galing ko nun nag-rhyme. Pero seryoso no, nang dahil sa COVID-19, kadalasan ng mga tao ngayon ay nakapirmi na lang sa kanilang bahay kasi nga nag-iingat na baka mahawa sa mapaminsalang virus. Kaya't ang mga tao ngayon ay nakabase at umiikot na ang mundo sa internet. Buti di tayo nahihilo, no? Kasi, alam niyo na, umiikot na tayo sa internet ngayon. Siyempre, di tayo nahihilo. Umiikot sa internet, ikot, hilo. Tingin na, corny ang putik. Lahat ng gawain ng mga tao ngayon ay ginagawa na through online. For example, pagtatrabaho, pag-aaral, maski na nga panliligaw ay ginagawa na through online kaya di nagtatagal yung mga relasyon. Mas nagtagal pa yung quarantine kaysa sa relasyon nyo. Legit yan. Pero ang higit sa lahat mga buddy no, napakadami ngayon ang nahuhumaling sa pag-online shopping kasi alam niyo na pandemic palagi lang tayo sa bahay at walang magawa kundi add to cart ng add to cart, please order ng please order at isa ako dyan. Naubos na pera ko. Shit. Muta pa ko. Ay sir, mayang buntag. 547 sir. Ay, sir. Release na lang, okay na na. Okay na sir. Salamat sir. Amping. Kaway siya sa vlog sir. Subscribe sir ah. Subscribe. Salamat sir. Amping sir. Parang gusto ko na lang maging pukpuk. Wala na akong pera. Sin Gcash. Ngayong araw nagsidatingan tong mga order na to. Itong isa, magkano to? 547. Ito pang isa. Sus, Yusef, ang mamahal pa naman ito. Ha? Ito pa. Ubos ang pera, wala na akong pera. Shit. Hindi ko alam ba't nag-place order ako last time, parang nadimonyohan ako. Wala na tayong pera, wala na nga tayong vlog, walang pera, puro order pa yung nasa utak ko. Sobrang nagtitipid talaga ako mga buddy kasi kung makikita nyo yung damit ko, itong damit na to, freebies lang to sa isang sigarilyo. Ano ba kasi itong pinag-order ko? Visit this product, ha? Titan, ha? Titan, di man siguro ni Titan Gel eh. Pag sorry, di ko order gingan na eh. Joke lang, baka maniwala kayo na bumibili ako ng ng Titan Gel ha. Di yan, mga damit to, gagi. Yan, mga damit, kasi wala na akong masuot na damit. Kailangan natin magpapugi kahit walang pera, basta may damit. Oh, ihampas ko to sa'yo eh. Joke lang. Wala na akong pera. Sinyo ka ng Gcash. Sus! Ayan, wala na tayong pera. And salamat na lang sa lahat. Ma'am, nag-lag ma'am. Itsa ma'am, kay lag ko ma'am. One ko ma'am, lag ko, lag. At makikita nyo naman mga bali kung gaano ako karesponsabling estudyante. Kasi kahit naglalaba ako, syempre pumapasok ako sa klase. Kaya nga din ako nakapag-upload ng video masyado kasi palagi akong present sa mga school activities. At napakalaki ng ambag ko sa klase namin. Tingnan nyo to. Yes ma'am, dungog ra ma'am. Yes ma'am. Ma'am, lag ma'am. Yes ma'am. Yes ma'am, klaro ra ma'am. Thank you ma'am. Sa totoo lang, yun lang talaga yung ambag ko sa klase namin. Hi sa Vloggy Buddy, Disney Princess. Nagmumodule ako ngayon guys. Nagpapatulong ako ni Joris. At sa mga di nakakala mga buddy no, si Snake nga pala ay nag-aaral na sa ALS at si Sir Joris ang kanyang guro ngayon. O diba? Pakaganda ng smile naman. Snake! Hi everyone! Asa man ta? Kahatid tayo ng module sa ALS. Excited na din ako sa next naman na
test paper na ibibigay ni ma'am sa akin. So sana sa pagsikap ko ngayon sana marami pa akong matutunan soon. And I thank you. Diba, gano'n na siya ka-bright. At ayun na nga mga kabady, no, pagkarating namin sa lugar na kung saan ipapasa yung mga modules ni Snake, ay nasikaso kagad nila yung mga modules na ipapasa at di naman napagalitan si Snake kahit late na siya nakapasa. Hi guys, shout out day pala sa teacher sa pagsabungan sa Marlene Cava. Kung ganahan mo may eskwela sa mga wala na kaman, ali mo pa enroll. Kanan dili ra kayo labay si mang wala akong gikasaban nga wala ta nakapasa. Makakikasaban. Salamat sa pagsama mo sa akin na ang bait-bait talaga ng anak ko guys. Uy, taxi. Bait ang anak ko, ang gwapo ng puto. Bigsan tao, Diyos ko. Habang papauwi na kami mga bale, may napansin ako at na-realize ko na magpapasko na pala talaga. At wala pa rin akong jowa. Ibang level sila mga rolling mga buddy. Nakabanda. Kung ganyan ang mga ngaroling sa amin, maigog yung gamuhata kong 5. At natagalan kaming umuwi kasi si Snake may nakitang ukay-ukay. At alam nyo naman, si Snake napakatsagang mag-ukay niyan. Kaya oh my god, medyo natatagalan na nga kami. Pero si Sir Jores ay di nakatiis. Hey! Lapit na natin ko dahil. Bagala kay kago kayo kahit. At makikita nyo naman sa pawis ni Snake kung gaano talaga siya katsagang mag-ukay. At ayun na nga, pagka-uwi namin sa bahay ay meron pa kaming ginawa ni Japet kasi nag-online class na din si Japet. Kaya ako yung naging sample niya sa project na ginagawa niya ngayon. At ako yung, kasi mukha naman talaga akong masakitin at parang, hindi ko na alam, parang malnourished. Kaya ako yung naging sample. Pero nakakatuwa to kasi medyo natagalan kaming matapos nito kasi yun nga, puro tawa kami. So, 5,000 times kuhang silingan na ganahan mag-business. So, malit siyang package ng 500 points. 500 points, isa ka na siya sa imong right side. So, ang mamay sa na siya ng commission for that week. And ang exchange rate na nasa pilihan week. Yun yan, habira na sa family week or mo na siya remaining balance dito sa sunod na semana. At much time, there's na siya At kahit ganun mga buddy ay sa awa naman ng Diyos ay natapos kami at makalipas nga lang ng ilang oras. you can add. At gagi nagmumukha akong si Mang Kipwing dito, hayop na yan. At pagsapit ng gabi mga buddy ay sabay-sabay kaming naghintay ng Rated K kasi nga sila Kuya Glester at si Japet ay na-feature sa Rated Ko rin at excited kami na makita sa national TV kasi alam niyo na magiging artista na kami. Kapono brother! Let's go! Yay! Kaldagan mo ko, Lodi! Kaldagan mo ko, Lodi King! Oh, kaya sagod! At ito na yung moment na for the first time and forever ay nakita na ako sa national TV. Mapa-artista na ko! Woy! Nasi Mike! Artista na ko! Yes po, kasi may mga friends ako na mga vloggers. Eh! Oy, kagwapo, ano ay? Artista na ko, bay! Artista na, me! Corina Sanchez, handa ka na ba? And that is the most fulfilling feelings I ever known in my life, in the entire life. Kasi nakita na ako sa TV, maraming nakikita sa mukha ko. Haha! At yan ang mukha ng pagsisisi kasi di ko na talaga alam kung ba't ako nag-place na ng order sa Shopee ba yun or Lazada, di ko na alam, basta nagsisisi na talaga ako. Kaya kung kayo mga buddy, wag kayo mag-isip talaga kayo ng mabuti kung ano yung bibilhin nyo sa Shopee or sa Lazada, kung importante ba yun or hindi. Kasi ako di ko alam, order lang ako ng order, wala naman ako masyadong pera kasi wala na akong vlog, kaya sana matuto kayo ha.
nag-enjoy ka man sa video ito, huwag mo kalimutan mag-like, comment, share, subscribe para sa more videos, more comings, and more money charot. Yan lang, and see you on my next vlog. Bye-bye. Love you, mama. Chup-chup.